Surat Al-Layl. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Wal-layli idha yaghsha. Ako si Allah ay nanunumpa sa gabi habang lumulukob sa liwanag. Wan-nahari idha tajalla. At sa araw habang ito ay namamanaag sa pagsikat. Wa ma khalaqa adh-dhakara wal-untha. At sa kanya na lumikha ng lalaki at babae. Inna sa'yakum lashatta. Katotohanan, ang inyong mga pagsusumikap at mga gawa ay magkakaiba. Fa'amma man a'ta wattaqa. At sa kanya na nagbibigay ng kawang gawa at may pangangamba kay Allah. Wa saddaqa bil husna. At naniniwala sa Al-Husna. Fasanuyassiruhu lil yusra. Katotohanan, gagawin naming magaan sa kanya ang landas patungo sa paraiso. Wa amma man bakhila wastaghna. Datapwat siya na maramot at nagpapalagay na may sarili siyang kasapatan. Wa kadzdzaba bil husna. At hindi naniniwala sa Al-Husna. Fasanuyassiruhu lil usra. Katotohanan, gagawin namin na magaan sa kanya ang landas patungo sa kapariwaraan. Wa ma yughni anhu maluhu idha taradda. At walang anumang kapakinabangan ang may dudulot sa kanya ng kanyang kayamanan. Sa sandaling siya ay bulid na. Inna alayna lal huda. Katotohanan na sa amin ang pagbibigay ng patnubay. Wa inna lana lal akhirata wal ula. At katotohanan kami ang nagtataglay ng kapamahalaan ng katapusan at ng simula. Fa'anzartukum naran talazza. Kaya't kayo ay aking binabalaan ng umalimpuyong apoy. La yaslaha illa al-ashqa. Walang sinuman ang papasok dito maliban sa tampalasan. Alladhi kadzdzaba wa tawalla. Na nagpapasinungaling at tumatalikod. Wa sayujannabuha al-athqa. At ang muttaqun ay malayo rito sa impyerno. Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Siya na gumugugol ng kanyang kayamanan upang magkamit ng kadalisayan. Wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza. At wala siyang iniisip na pag-asam ng ganti sa sinuman na kanyang dinamayan. Illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Maliban lamang sa kanyang hangarin na makamtan ang kasiyahan o pagkalugod ng kanyang Panginoon ang kataas-taasan. Wala sawfa yarda. Katiyakang siya ay malulugod kung siya ay papasok na sa paraiso.